Lubog pa rin sa baha ang maraming lugar sa Pampanga at Bulacan dahil sa mga nagdaang pag-ulan na pinalala ng high tide. Nasa frontline ng balitang yan, si Bon Gualvez. Sa drone shot na ito, kitang lubog pa rin sa baha ang malaking bahagi ng barangay San Agustin sa Candaba, Pampanga. Parang isla naman ang ibabaw ng tulay na ito, lalo't matatanong na napapaligiran din ito ng mataas na tubig. Kaya ang mga residente, bangka ang pangunahing transportasyon. Nakapwesto yung bangkang sinasakyan namin sa sakahang bahagi ng barangay San Agustin. At dito rin yung sinasabing nasa mahigit 15 talampakan yung taas ng tubig. Ang problema, posibleng abutin pa raw ng 2 buwan bago humupa ng tuluyan itong baha, sakali magtuloy-tuloy pa rin ang buhos ng ulan. Paliwanag ng mga otoridad, umapaw ang 3 ilog na nakapalibot sa bayan ng Candaba. Kaya nung kasagsagan ng mga pag-ulan, lahat ng 33 barangay nito ang binaha. Daing ng mga residente, mahigit 1 linggo na silang hindi nahahatiran ng ayuda. Yung wala kang pagkain, wala kang hanap buhay, yun ang mahirap. Lulubog ang bahay. Alam mo, bugang bahay mo, wala kang pera kahit saan kusi, wala kang pambili ng pagkain. Sa text message sa News 5, ipinaliwanag ni Candaba Mayor Rene Maglangke na nalubog sa tubig ang covered court na kadalasan nilang pinagdadalhan ng mga ayuda. Inilipat na raw nila sa trade center kung saan ligtas umano makakapagbangka ang mga may kailangan ng ayuda simula alas 10 na umaga bukas. Pero issue rin ng baha hanggang ngayon sa maraming lugar sa Bulacan. Kahit wala na kasing ulan, high tide naman. Apektado mga bayan ng Bulacan, Kalumpit, Hagonoy, Obando at Paumbong na pawang mga coastal town ng lalawigan. Itinuturo ring sanhin ng hindi humuhupang baha ang tubig na nanggagaling sa mga karatig probinsya. Ang isa pang konsiderasyon natin kahit mahina ang ulan, patuloy na bumabagsak ngayon ang tubig sa atin ng Pampanga at ng galing sa Nueva Ecija o yung sinasabi nating back flooding. Humihingi na ng tulong sa national government ang Bulacan LGU para sa pangmatagalang solusyon. Pero more on ang kailangan namin dito yung mapalalim yung mga ilog, sapa, para at least mayroon ng babaan, daanan ng tubig. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5. Mga kapatid, Mean Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-subscribe at mag-follow sa News 5 social media pages.